stations, mega mall o glorieta, laging handa sa bagong balita. If you miss the Philippines and all your favorite places, I will be your CCTV and show it all to you. Ooh, Ochi TV. Let's explore, drive around, kung may request gawin lang, tara na, sayay abot kamay. Bawat tanawin ay may kwento, sa pupuntahan may kwento, alaala, tara, sama na ang lahat. Sa Pilipinas ako ang tour kainyo. If you miss the Philippines and all your favorite places, I will be your CCTV and show it all to you. Ooh, Ochi TV. Let's explore, drive around, kung may request kami lang, tara na, sayay abot kamay. Kamay. Walking Bee, Julia, mamaya na maglakwat siya. Edlin, I love, tara na, kapit lang tayo'y aalis na. If you miss the Philippines and all your favorite places, I will be your CCTV and show it all to you. Ooh, Ochi TV. Let's explore, drive around, kung may request kami lang, tara na, sayay abot kamay. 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 Ano magisado ko? Wala ba sa meron sabihin mo ito? Kaya kasi yung anak ko, nakatayo sila kanina dito. Ma'am. 245? Ay, pagkatapos wait lang po tayo dyan. 247. Pagkatapos sa ano? Uy, makapasok na kayo. 247 na senior. Meron na po dito. Ano po? Dito sa pa. 247 na senior. 247 na PWD. 247 senior. 247 PWD. Pero pila po ng 246. 7. Sa 247. 247. Ako dito ba? 248. Ito.
349. Muna pa ako kanina eh. 5A. Ito. Ito na tayo. Ano na? 3 to 5A. Okay na po yan. Yung pila po. Anong number? Ha? 342. Saka yung mga senior na may kanalay na pinapapuso na. Parang mga tangal mo doon. Ito na pa huli? Apo. Thank you. Sa bahay niya tayo sa Saan si Bayaw? sasabihin ko sa loob katalog mo. Oo, yan ang hulang pila. Ayan. Kasama siya sa YouTube niya sa Google. Hanap ko yung saan ako kasi. Sabi ko na ikaw lang akin na Hindi sila makakausap. Pension na lang. Sa labas. Nag-60 po ako last year, September.
natin.